Shabu. Shabu ay kay. Dito kasi. Ay, share ko lang. Ay, hindi pala share ko lang kasi sa akin ka lang. Uy! Baka itokhang ako mamaya. Kasi adik na adik ako sa'yo. Ikaw na ba si Be? Yung bebehag ng puso ko. Dito kasi. Oh, ha? Hotdog. Ay, hindi pala. Ha? Habang buhay kitang mamahalin. Uy, nag-uundas na oh. Pero di mo alam. Araw-araw akong patay na patay sa'yo.